start pa. Sir, may-ari. Right, so F900 kinabitan ng Akrapovic carbon. Yan, so malapit na matapos, guys. 2/3, more than half yun. Yan. 2/3, laki nun. 1 pound is 1 roll. So yung Akrapovic may kasama pa rin siyang catalytic ito. Tsaka yung slip-on niya carbon. 3/3 is 1 Yan. roll. A few moments later. Ayan guys, so tapos na nakabitan yung Akrapovic. Nakabit natin sa F900R. Ayan, so ang napili ni Sir ay carbon. Wow! Carbon Lodi. Tatake mo. Carbon Lodi. Ayan, so pag binili mo yung slip-on, may kasama pa rin yung catalytic. Ito. Ayan, so katapos na may installan, chip mechanic. Ayan o. Okay. Ayan o, F900. Yan. So mamaya guys, sound check na natin siya. Alright. A few moments later. Yan. Cold start pa. Yan. Sir, may-ari. So ito na guys yung F900 na kinabitan natin ng Akrapovic na carbon, no. So yan, so sa mga gustong magpakabit ng Akrapovic pang F900 yan, dito lang sa Moto Market Alabang. Ayan. Tapos kami na rin magkakabit kasi may service ka po kami, so kasama na po yun sa binayaran nyo. Okay, so dito lang guys sa Moto Market Alabang. Yun lang. Please like, so guys, pa-subscribe na aking channel. Yun naman guys.